Hey, what's all guys, it's me Zizar and welcome back to the channel. Salamat nga pala sa mga suporta. At huwag kayong mayang mag-subscribe and hit the like button. Pwede rin kayo mag-comment down below. Kamusta nga pala kayong mga tech Pinoys dyan na mahilig sa techs? Ito ang Samsung Galaxy S8 Plus Middle East version or UAE version. Sasabihin ko sa inyo ngayon ang specification yung Samsung Galaxy S8 Plus. Ito ay dual SIM. So pwede kayong mag-install ng dalawang SIM card or ang isa ay SD card for expansion of memory. Meron na din itong iris scanning for security for opening ng cellphone. Meron ding fingerprint scanner. At ang dimension nito is meron siyang height or taas ng 159.5mm, width or lapad na may 73.4mm, depth or kapal na 8.1mm, at may timbang to na 173 grams. Meron siyang camera at ang camera specification niya is sa likod is dual pixel 12.1 megapixel at may aperture na f1.7. Sa front camera naman is CMOS 8 megapixel at may aperture din na f1.7. Ang processor nito is may 2.3 GHz at 1.7 GHz CPU speed. At ang CPU type niya is octa-core. Let's talk about display naman. Ang size ng main display is 6.2 or 158.1mm. Ang resolution niya is 2960 by 1440. Ang technology ng main display is dual edge Super AMOLED at meron siyang 16 million color depth. Ang S8 Plus kahit may kalakihan ay wala siyang S Pen support. Ang 6.2mm na main display is actually diagonal measurement. Ang full rectangular measurement niya is 6.1. So pagbukas mo pa lang ng kahon, bubulaga ka agad sa iyo ang cellphone. So napakaganda, napakakinis. Ano kaya ito? Siguro na ito yung bubbles sa plastic. Ang battery capacity niya is 3,500 mAh at hindi ito removable. Okay, may dito yung volume rocker sa kanyang index button. Sa ilalim yung USB Type-C. A speaker. Sa right side is the power button. Diyan nakalagay yung Samsung Duos. Ibig sabihin is dual SIM card or hybrid. For services and applications, compatible to sa mga Samsung gears like Gear S3, Gear VR with controller, Gear 360, at may support din for Samsung DeX. Susunod din paperwork at meron din kayong SIM card ejector pin. Ito sa mini envelope is the quick start guide para sa mga baguhan sa Samsung or magmamigrate sa Samsung. Since ito is Middle East version, so meron siyang translation for Arabic. Mapunta naman tayo sa camera. Ang main camera resolution is dual pixel 12 megapixel at ang f number or aperture is 1.7. Importante ang aperture for low light capability ng camera. Meron din siyang autofocus. Sa front camera naman, meron siyang CMOS 8 megapixel. Meron din siyang maximum aperture na 1.7. Ang main camera na nasa likod ay meron din flash. Kung magre-record naman kayo ng video, ang maximum recording is UHD 4K 3840 by 2160 at 30 frames per second. So ano ba ang mga content nito? Meron siyang wall charger, USB to USB Type-C. Meron din siyang kasamang USB Type-C charging cable, USB Type-C to micro USB adapter, USB Type-C to full-size USB adapter. Meron din kayong spare na earbuds, small, medium, large. Meron din supplied na stereo earphones. At ang kagandahan nito is ito ay braided to
quad rigidity to make it stronger so it can last longer. At it is tuned by AKG, which is also a Samsung acquired company. Kung sa memory naman, ito yung bilis ng cellphone. Ang RAM size niya is 4GB. Ang capacity niya is 64GB. Pero ang available memory lang is 52.3GB. Kasi may mga tinatawag tayong bloatware or mga software na built-in within Samsung. Kagaya ng operating system nila, so kakain siya ng memory. Pero kung gusto niyo nung magdagdag ng memory, since hybrid naman yung SIM tray, pwede kayong magdagdag ng micro SD up to 256GB. Let's talk about the network. Pwede kayong mag-install ng 2 SIM. Ang compatibility ng SIM niya is nano SIM. Pwede rin siyang maging hybrid, which is yung SIM 1. Lalagay mo yung nano SIM mo and then micro SD sa second tray. Let's head to connectivity. Meron siyang USB Type-C. Ang USB version niya is 3.1 Generation 1, so mabilis na rin to for charging and connectivity, for transferring ng data, for your pictures or videos going to your computer. Meron pa rin itong ear jack or 3.5 stereo. At ang Wi-Fi niya is dual band, may 2.4 and 5 GHz. Ang Bluetooth version nito is version 5. NFC ready na rin siya. At may PC Sync for PC version smart switch. Ang operating system, of course, Android. Meron na rin siyang mga sensors tulad na accelerometer for your GPS, barometer, fingerprint sensor for security, gyro sensor, magnet sensor, Hall sensor, HR sensor, IR sensor, pressure sensor, proximity sensor, RGB light sensor. Okay guys, thank you very much for watching. I hope you will subscribe to the channel. Please like the video, you can share it, and I hope I'll see you guys on the next video. Have a good one. Salamat.